Baka magulat ka, seryoso ko Magulat Panindigan mo yung seryoso. True. Kahinaan ko pa naman yung malakas yung sense of humor. Ingat ka sa akin. Ano to? For the content lang to For the clout. Hindi pa naman ako sanay ng ganito na Hello everyone, ako po si Tanya Chinita at ito ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. At syempre gusto kong pasalamatan kayo lahat sa lahat ng messages nyo po, sa personal messages nyo and sa thank you nyo. Actually, ako dapat magpasalamat sa inyo. Thank you for making Tita Max your daily routine. At bilang ganti, ito po, shout out kay Kimberly Santiago. Hello kay Sampoang. Hello din kay Racker, kay Anna Lorraine. Shout out din kay Somewhere Down the Road. Sabi niya, Grab food rider here. Natapos ko yung 6 na episode mo, Tita Max, in 2 days. Habang nagdi-deliver ako ng food sa mga customer, nagtataka nga sila ba't ako tumatawa ng walang dahilan kasi nakikinig ako sa podcast mo ng naki-earbuds. Ayun, maraming salamat po. Shout out sa next episode. Eto na, sa Asias Family and Session Boys from Santa Rosa, City, Laguna. Hello din kay Lynn Magistrado, kay John Ray Cataros, kay Ilro, kay John, feeling ko kayo nagpauso ng shoutout, no? Hindi naman. John Lawrence. Wow, kahit dati mo may shoutout. Utang ina nyo lang. Yung minumura lang natin True. sila. John Lawrence, kay Ariel SB at Dino Sabid, kay Adrian James Giyang, at kay Jay. Maraming salamat po sa inyo lahat. Utang ina nyo lahat. Mga hindot kayo. And I will pack you in the ass. Ito na yung gusto kong episode. Kasi the previous episode, nahirap. Ang bait ko talaga. Mapapa-Bible study na talaga ako. Pero this time, I'll be me. Yan. With you. Yan. Ito na nga po. Isang napaka-special na episode na to dahil napaunlakan po tayo ng ating guest. Kahit wala akong masyadong pang TF sa kanya. Wala rin naman akong masyadong trabaho. So, Tambay libre ako kahit kailan. Siya po ay isang IT guy. Hindi na, wala na. Na ngayon ay big time na pagiging, sa kanyang pagiging komedyante. Isang haligi ng The Cool Pals. From coding to comedy, from office to comedy bar stage, siya ang patunay na minsan mas malakas ang punchline kesa sa payslip. Please welcome on Tita Max, James Christian Karaan. Bakit may Christian? Nakakainis naman yung binulgar mo yung James Christian! Legal name. Napaka-Bible name. Napaka-Bible name yan, James na Christian pa. Yes, kaya hindi ko nga sinasama kasi palamura ako. Okay lang yun. At least Christian na palamura. O di alam na nila kung kung ayaw, paano. Ayaw mo na ako! OTP na lang ang kulang dun sa sinabi mo. Sorry. Uy, may scam tuloy ako. Welcome sa Tita Max! Hello, Miss Tanya Chinita. Okay, thank you sa Salamat pag-invite. sa pag-invite mo sa akin dito, Ako ba nag-invite sa'yo? In-invite ko yung sarili ko. Yan, dito. salamat. Thank you. At miss na miss ka na ng mga Cool Pals. Ang daming gustong magsabi. Actually, sinasabi nila, ibalik daw natin ulit si Tanya Chinita. O sige, this time, may special ako. Kasi that time, ang conservative ko dun eh. Diba yung suot ko? Kasi naiya ako sa inyo, baka conservative kasi kayo eh. Pero may regalo ako pagbalik ko. for ano lang to, for the clout lang to. Yan, sige. Yan. Alam mo, ang daming ang nag-ano eh. Gusto ko lang din malaman kung ano yung feedback mo doon sa guesting mo. Kasi parang nagdamit ka ng hanggang turtleneck yata yung sinuot mo noon. Ano ba ang expectation mo bago ka sumampa sa amin? Kasi ang dami nagsasabi na, kunyari marami kaming ini-invite na mga babae. Nakasexy sila. Andrea Brillantes, in-try namin invite. Kaso naiilang sila kasi baka daw mabasto sila dahil 5 kaming lalaki doon sa Cool Pals. Correct. Tapos may isa pang ngongo. Iba lalaki yung ngongo. Ibang breed kasi pa yun. Kasi may hiwa effect. Hindi natin alam kung ano gender nun. So, ang daming nag-ano kasi baka, kaya ikaw, nung nagbulungan kami lang, baka naiilang si Tanya. Hindi, mukha ba ako naiilang nun? Nag-enjoy nga ako nun. Siguro kasi, that time, okay, share ko, bakit?
Kasi, yung pagsusuot ko, saan ka nakatingin? Sa eyeglasses mo. Ako na tuloy na iilang, magte-turtleneck na ako. Kasi ganito, that time, hindi pa ako masyadong like all out mag-everyday, mag-Tita Max. Pero nung lumabas na yung Tita Max na branding, sabi ko, sige, everyday, every show, every invitation, magpapakita ko ng Bulkan Taal. So ngayon talagang in-embrace mo na. Yes, nung in-embrace ko na, ginrasp ko na. Yes. Yan. So, ginrab yeah. opportunity. So go. Kaya sa guesting ko sa inyo, go all out. Yes. Talaga na pa. Yes. Uy, sama yung mga asawa niyo mga. Oo, matutuwa lang din yung mga listeners namin kasi it's all about them naman. It's not about us. Yes, correct. At saka dun sa tawag dito, anong app yun sa Reddit? So nakikita ko yung mga threads niyo eh. So, na-overwhelm ako dun sa comment na ibalik nga daw ako sa show. So, yun. Kasi nga, ang saya nung, hindi pa nga tayo tayo, di ba? Drama-drama, pero maikli lang. Oo. Gusto nila yung isang mahaba talaga na ikaw ang tapos yung ang saya doon kasi yung spontaneous lang. Especially sa friend mo na may pekpek dito. Wala na nga siya, tinahi na nga yun. Virgin na ulit. Oo, virgin na ulit. Tinawasan lang para sumikip. Tatry mo ulit. Wala siyang bigot siya yung kaya nga wala siyang PWD card. Kasi? Hindi naniniwala sa kanya yung mga... Kasi walang hiwa? Oo. Hindi naniniwala sa kanya. Kay Roger, shoutout kay Roger. Hindi naniniwala yung pinag-a-applyan niya na. Bingot siya. Nangungo siya. So, isa lang ang ID niya. Gwapo kaya yun, no? Ay, naku, matutuwa. Kayo sa Cold Pals, gwapo kayo lahat. Parang tanga to. Oo na, wala na tong TF. Pumakik na ako Kahinaan ko pa naman yung malakas yung sense of humor. Ingat ka sa akin. Ano to? For ko na content lang to For the clout. Hindi pa naman ako sanay ng ganito na kasi ginigisa? nung pa lang ako, nung nag-aaral pa lang ako, talaga ako, pinagpapawisan talaga ako. Kasi nung college ako, lagi akong busted. Busted, tas high school, hindi naman ako busted. Bakit? Paano ka ba manligaw? Tinotropa ko muna. Hanggang sa naging tropa lang talaga ako. So, yun yung nagiging pattern ko. Kaya, ang paborito kong palabas nun, yung kay John Lloyd tsaka kay Bea. Tapos yung may crush si Bea kay Sam Milby. Yung close to you na friendzone ka din. Yun ang parang... So, doon ka kumuha ng template? Hindi, nakarelate ako doon. Kasi parang ganun din ang nangyari sa akin. Parang ganun lagi akong friendzone. Kaya hindi ako sanay ng may kausap na magandang babae, ganyan. Sorry na. Hindi ako katulad ng ibang mga comedian na malakas sa chicks. Oo. Low-key lang. Low-key lang. Parang, i-chat pag uwi. Oo. Kaya nga, talagang sa mata mo lang ako nakatingin So, magsa-subtitle. Yes. Oo, wala. Kaya ko naman basahin yung lips mo Onti lang yung diferensya. Oo, onti lang yung diferensya. Diyos ko Lord, Ecclesiastes. Nako, sana nandito si senator. Para bigyan tayo ng Bible verse. Sino pinakalapitin ng chicks? Komedyante o IT? Since nag-IT ka before. Dami pangit sa IT. Diga, totoo, pati sa sa school, kahit mag-aaral pa lang na IT, bihira ang magagandang babae at gwapong lalaki na sa IT. So, doon sa building. So, sa building mo na yan, nakuha yung statistics? Sa building namin, pati engineering. Oo. Ang dami ko nang na-offend na no? Lagi nasa AB, ano bang course mo?
Education. Nandun din sa tabi ng engineering Uh-uh. doon. Kaya pala utog din yung mga yung engineering. Bihira din yung mga magagandang babae doon. Minsan kasi talagang tingnan mo naman, kita mo naman di ba? Correct. Correct naman. Oy, kubala ka. Madali ka matuntun dito. Tingnan mo naman si di ba? Pag mga ganyang klaseng trabaho, talagang bihira yung mga magaganda. Kaya, yun, pag may isang maganda lang dun sa amin, talagang pinuputak din na ng mga ng mga engineer, mga IT. So, Pumutakti ka din. Pumutakti rin ako. Kaya nga, kaso, nauwi ako sa pagiging tropa lang. Oo. Tapos, ang puro tropa ko pa nun, mga babae din. Pero kinukumpirmo mo ba na baka tropa lang o baka may feelings na iya lang? Nagtapat naman ako sa kanya. Actually, ang daming beses na ilang beses ako nagtapat sa kanya. Pero naiiba lagi usapan. Kasi ayaw niya, naiilang siya. Hanggang sa nung debut niya, nagregalo ako ng Shih Tzu. Pag college ka, wala ka namang ako wala akong masyadong pera nun. Talagang yung 250 pesos nun. Yung matitira doon na 100 pesos, iniipon ko talaga hanggang dumating yung birthday niya. So, doon ako bumili ng Shih Tzu. Mahal na, ayun yung gusto niya eh. Buti nga namatay yung totoo niyang aso. So, ko alam kung tama ba ako sa namatay. O, tapos? Buti namatay yung aso niya, tapos saktong magdidibu siya. So, inano ko na, nilagay ako doon sa 18 gifts. Doon pa lang alam mo nang wala akong pag-asa eh. Kasi pag may pag-asa ka, lalagay ka sa 18 roses. Correct, roses. Doon ako sa 18 gifts. Ang kasama ko yung mga tiyahin niya. Sa line-up ng mga ka-close. Oo, pati diba? Lola niyang naghihingalo. Yung parang yung hindi nakilala yung may birthday. Nandun ako, nakalinya ako. So nung time na yun na tinanggap ko na rin, sabi ko at least pang 18 ako. So, binonggahan ko na lang yung regalo kong Shih Tzu sa kanya. Paano binonggahan? Nilagyan ribbon? Hindi. Ang regalo lang ng mga tiyahin niya, mga picture frame, mga ganyan, mga bag sa Blue Magic. Syempre, wala na mas bubongga pa sa buhay na. Correct. So, paglabas ko, di ba, buhay na aso, paglabas mo, patay. Kasi walang butas yung kahon eh. At least bongga pa rin. Pero yung natuwa siya doon. Hindi ko pa rin masabi sa kanya na may gusto ko sa kanya. Parang, ang bait mo namang friend. Parang ganun pa rin. Doong time na malapit nang matapos yung second year namin. Kasi mag-shift na siya ng course. Sabi ko, ito na yung last na last na pagkakataon ko para masabi sa kanya. Hanggang sa, nasabi ko sa kanya through text. Tapos, alala ko pa to nung time na yun eh. Nung nagtapat ako sa kanya, 5 parts yun eh. Sa text, di ba? Nung panahon na yun. So, 5 send? Yun yung panahon na nanalo si Kim Chu. Oo, PBB. Batch 1, oo. Batch 1. Binasted ako sa text. Sabi niya, eto na nga, ang hindi ko makakalimutan na sinabi niya, eto na nga ba ang kinakatakot ko? Ina. Diba? Sinasabi lang yun kapag may nabalitaan ka may cancer. Oo. Diba? Pag may sinabi sa yung masamang balita yung doktor, doon lang sinasabi, hindi sinasabi pag nagtapat. So alam niya. Ito na, alam na nga. So kaya pala niya iniiba lagi usapan. Correct. So nung time na yun, iyak ako ng iyak naluluha talaga ako. Talagang hindi ko napigilan. Lumuha talaga ako, umiyak ako nun. Sabi, kaya nung nakita nung mga yung nanay ko, sabi niya, ay, galing, ay, sobrang fan pala siya ni Kim Chu. Akala sa PBB. Yung time na kumakaway na si Kim Chu na inana siya sa big winner. So, yun. Hanggang sa, may isa pa akong kaibigan na galing din sa circle of friends na yun, na binasted din ako. Kaya hindi ako sanay ng yung dumidiskarte. Hindi talaga ako madiskarte kahit sabihin mo na ang komedyante malakas sa chicks, hindi rin. I think hindi naman kailangan pag komedyante, hindi kailangan dumiskarte. Kasi nilalapitan talaga kayo.
may mga naging ano ka na bang komedyante? naging Ha? naging kalandi ang komedyante? Oo, kalandian. Ano mo naman? Natutuloy ba? Hindi. Dahil, ano ba ang meron naman dyan, ba't hindi na tumatawid? Hindi natutuloy kasi may mga, bukod sa pagiging malakas ang sense of humor, may mga qualifications pa din akong hinahanap. Parang ganun. Sabi na Oh. lagi nila sinasabi, pag kanya komedyante, malakas sa chicks, o linalapitan ng chicks, kailangan mo pa rin ng komedyanteng may itsura. Hindi, syempre hindi naman yun may itsura. Pero, Talaga? pero babaero kayo. Yung Kahit mga, puba, ganyan. Mga mga ganun yung itsura. Sige, bibigyan kita ng komedyante. Tingnan natin kung sige, lalandiin mo. Oo, sige. Kuhol. Pwede. Napatingin sa lahat. Napatingin ko na. Humingi ka mo ng validation sa kanila. Ayaw mabash. Ini-etchos kanila. Hindi, pero yung sabi sa inyo, dapat meron pa rin may dating. Hindi naman ibig sabihin may... Parang din sa pogi, Papa. Pag pogi, hindi ko naman sasagutin na agad eh. Dapat meron ding sense, diba? Kumbaga, isang list yan. Isang, 5 list. Dapat, kahit majority, makuha mo yung list na yun, yung green flag na yun. Ganun. Siguro, ang nagpapaano sa isang komedyante, nakakapagpa-attract sa opposite, sa ibang, sa ibang babae, yung confidence. Oo, correct. Hindi lamang, kunyari, porket komedyante, yun yung natutunan ko noon. Wala akong confidence nung time na yun. Kasi, parang ang patawa ko palang is kengkoy-kengkoy. Okay. Pero pag ganun pala, pag kengkoy-kengkoy ka, hindi nag-e-exude yung personality at yung confidence mo. Kailangan, ang patawa mo pa rin is, mapapakita mo yung talino mo at yung wittiness. Totoo. Hindi yung kailangan lang mag-make face kang ganyan. Correct. Para sa akin, hindi komedyante yung nag-make face lang para magkapagpatawa. Kailangan meron pa rin laman yung sinasabi mo at may bigat pa rin yung sinasabi. And relatable. Yes. Diba? Kasi pag relatable ka, ibig sabihin observant ka. Totoo. At Ikaw, napaka-graphics ng mga ng mga lines mo, no? Graphics. Talaga. And relatable, yeah. Oo. Kasi yun yung, dun ka lang uhugot eh. True. And experience mo madalas yung jokes mo, diba? Tsaka pagka ganyan, lagi kang huhugot dun sa part na wala kang yung pinaka naging problemado ka. So pagka yun lang mahirap minsan pagka komedyante ka, kailangan tandaan mo yung mga yung mga experiences mo kahit hindi mo ayaw mo na siyang kalimutan. True. Gusto mo na siyang kalimutan. Pero with your partner now, with your wife, paano naging kayo? Sabi mo kasi hindi marunong dumiskarte. Blind date. Oo. 90s? Oo. Nung time na yon nag-post ako sa Facebook na bored ako. Kunyari, bored ako. Nag-selfie lang ako. Papansin ng puta. Tapos, pero seryoso ka na naghahanap ka sa pag-post mo? Hindi naman, hindi siya thirst trap talaga. Okay. Hindi siya yung talagang makita na yung tite, yung gano'n. Yung may pabakat. Hindi ko alam kung bakit nauuso ngayon. Uso nga eh. Nagpapabakat yung mga, pati lalaki nagpapabakat na rin. Hindi ko alam kung bakit yun din yung laman ng feed ko. Algorithm. Kasi tangina naman kasi nag-gym ako. Tapos, so yung mga content na nakikita ko sa Reels, yung mga tips, workout. Workout hanggang sa puro lalaki na bakat na. Maganda na yung ibalik niyo ako sa dati. Babae na lang. So nung time na yon, wala lang, nagpatawa lang ako na bored. Na ganun. Parang nag-selfie ako na yung mga usual patawa lang na nagsiselfie ka na hindi related. Yun yung parang material yung hindi related yung caption sa selfie. Lagi may nagagano na di ba? Na mga dating post. So nag-post lang ako ng ganon. May nag-message yung tropa ko nung college. May trabaho na ako nito, mga 24 years old na ako nito, 25. Nag-message siya, bored ka? May papakilala ako sa'yo.
pinakilala niya yung best friend niya through text. So, nag-messagean kami for 1 month. So, pag ganun, magaling ako sa text. Oo, tama. May ganun ng Oo, tao. magaling ako sa kung paano yung mga witty. Kasi makakapag-isip ka sa text eh. Pag nag-send yun, may isipan mo ng Ano katarantaduhan. sinisend mo? Paano mo sinabing magaling? Tite. Hindi. Ina mo? Hindi, yung mga kunyari, Nagjo-joke? Nagpipick up line? nag-joke ako. Okay. Tapos anong pangalan mo? Hirap mo palang ispelengin. Ay na. Nakakainis. Bombong puta. So, yun. Tapos parang, usap-usap. Yun pa naman yung pinaka masayang part ng Ligaw? Yung hindi ka makakatulog. So, magdamagan chat. Yun ang gusto ko. Ayoko nung may mga ka-text ka na nagbibigay ng mga mixed signals. Yung patagalan kayo ng reply. Kayong mga babae, ganyan. Ba? Oo naman, lumalaban. Ba't kayo ganun? Hindi, kung gusto nyo na lang dapat. Kasi ganun din yung mga lalaki. Galing naman sa mga lalaki yun eh. Yung breadcrumbing ba yun? Nagbibigay ka ng... Patak-patak lang, oo. Tapos biglang wala. Talaga ba? Oo, nagsimula yun sa mga lalaki. So, mini-mirror lang namin. Siguro yung mga lalaking fuckboy yan. Ayan, siguro. Pero dumami na eh. Nakarami ka na ba ng fuckboy na... Nag-entertain. Linawin natin. In-entertain. Linawin. Kailangan malinis tayo dito. Oo, para kasi... Bawal ba magsabi ng gano'n? Ang daming manifest. Tapos nagkita na kayo after 1 month? Hindi, huwag mo ibayin yung usapan. Joke lang. So yun, nagkita kami nag-try kaming magkita. Ikaw nagaya, dapat. So nagkita kami sa Trinoma hanggang sa movie kami. Ang gustuhan mo siya in person. Maganda kasi siya talaga. Parang kamukha niya si Jessie Mendiola. Oh, maganda, no? Tapos ako naman siya. Anong nagawa mo sa past life mo para ma-deserve mo siya? Siguro dahil ang dami ko ng joke lang. Ang dami ko ng pinagdaanan. Or siguro talagang bayani siguro ako ng past life ko. Tingin ko mabait ka nga kasi lagi ka nga nababasted eh. Yung mga underdog pa naman yung nagsasucceed sa sa love life eh, 'di ba? Kaya yung mga pangit diyan Correct. Yung mga hindi ka naman pangit, Papa. Para sabihin ko sa'yo, hindi ka pangit. Kung i-rate mo ako. May pagkano pa si Tanga. May establishing pa. Dominance. From 1 to 10. 10 over 10. Talaga? Kasi hindi ka ako tumitingin sa yung masyadong poging-pogi. Dating ka, di ba? O sige kayo na pogi. Wala na. Na-distract na ako. So, huwag sa subtitle. Ituloy na lang. Wag na natin ituloy ito. Parang kang tanga dyan. Ito camera mo natin mo. Okay. Ano nga pala pinag-uusapan natin? Ganito na lang. May transitional May transitional question ako tungkol pa rin sa ligaw. Transitional question ko papunta dun sa letter sender natin kasi may confession tayo dito para sa'yo. Okay, so nasagot mo na pala. Paano mo niligawan? So, nagregalo ka, nagbigay ka ng mga Disney princess mo ba siya? Oo. Pero diba yun, may nagsasabi sa akin ng gano'n na wag mong masyadong i-Disney princess sa umpisa. Kasi yun na yung basic correct, niya. masasanay na yan siya. Oo. So wala ka nang susunod pa. Kung hindi mo naman kaya, wag mong sustain. Hindi mo sustain eh. So magastos pati. Hindi ko, pero meron namang remedyo dyan. Up down mo. Di ba? Minsan mag-date kayo sa fishballan. Oo. Tapos minsan sine, tapos minsan bahay lang, hangout, di ba? Tapos paghatid-hatid, wag naman masyado. Tapos bembang lang minsan. Yes, oo. Di ba? Di ba? Sa down yon yung bembang. Downer kasi, okay.
So minsan maglibugan mo rin. Oo, correct. Patis-tis ka din, di ba? Tapos hindi lang na, pero yung pagkatapos ng bembang, a-up ka niya. Correct. Kasi kailangan mong rewardan din Correct. siya. Kasi pumayag eh. Tingnan naman, mga lalaki, ganun talaga. Kailangan, ganun din naman. Sa bagay kami din. Ginagalingan naman namin. True. So, Hindi lahat. Ginagalingan. Nagkakamali ka kasi ng mga lalaking. Sila. Oh, sila. Narinig mo lang sa kwentuhan ng mga barkada mo. Sabi ng friends. So, yun. Isa yun sa mga... Pero kung i-Disney princess mo, after na ng kasal... Ang ganda ng insight na yun. Tama, no? Huwag invest agad. Kasi mahihirapan ka. Na i-sustain, no? Oo. Kung kunyari, ang bigay mo kagad, unang regalo mo, alahas. iPhone, no? iPhone. Naku, wala ka susunod? Correct. Oo nga, no? So, ako may pagka-guilty rin ako dyan. Kasi ang unang bigay ko sa kanya ng birthday niya, Shih Tzu. Hindi naman. Sony Xperia na phone. Sobrang yaman ni Akla. Kasi nga, first girlfriend ko eh. Okay. So, excited ka magbigay. Lahat ng mga... may provider mindset ka kasi para magbigay ka ng Sony Xperia, napaka-classic naman. Galing mo, para kang psychologist. Oo, kasi breadwinner ako. Diba? Tang-ina, tama-tama yung letter sender sa'yo. Balibog siya? Hindi, pogi. 10 over 10. Yeah. Gusto ko talagang pinapanindigan mo yun. Hindi tumama yung appear, girl. Yan. Okay, going back. So, kasi tinan mo, dun sa nililigawan mo, Shih Tzu, hinanap mo talaga yung pangangailangan niya, yung gusto niya. Tapos yung girlfriend mo, Sony Xperia. Hindi. Gusto rin niya yun. Oo. Kasi yun yung fan siya ni James Bond. Oo. Kahinaan ng mga babae yung hinahanap yung gusto. Tapos yung ibibigay mo. Kasi, halimbawa, bag. Oo, tama. In generic, in general, ang gusto ng babae, bag, pero kailangan niya ba talaga to? Pero pag hinanap mo yung kailangan ng babae, iba yun. So, may provider mindset ka. Tama ka, Doc. Tama, nakaputi kang quote. Quote, sa quote. So, provider mindset. Kasi ikaw breadwinner ka din. Yep. So, ikaw, ayoko kasi nang nagbibigay ng ayaw mo eh. Kaya pag kunyari, nung magba-birthday yung misis ko, tinatanong ko, anong gusto mo? Kasi ang hirap magbigay ng random things na parang hindi naman pinag-isipan. Tapos hindi gagamitin man pala. Oo, tatambak lang. Ikaw Perfect. ba? Ganun ka rin? Oo, ganun ako. Practical ako magregalo. Kasi dahil breadwinner nga ako, alam ko yung basic pangangailangan ng mahal ko. Kasi nagre-regalo ako sa mga taong mahal ko. And most of the time, pera. Kasi ngayon, pag pera ang niregalo mo, ayoko naman ng pera. Huh? Masarap regalo ang pera. Kasi naliliitan ako. Ay, iba din. Di ba pagka, kunyari, magbigay ka ng 5,000? Oo. Parang, ba't 5,000 lang? Maliit siya. Tsaka parang makikita mo kagad yung value. Oo. Kasi katumbas, alam mo na kagad kung anong value monetary. Kasi sa, halimbawa, Xperia, may effort ka. Oo. Pwede mo pang tawaran. Pwede mo tawaran yun. Pero pag binigay mo sa kanya, ay, Sony Xperia. Pero ang totoo niya, nabili mo siya ng mas murang halaga. So, diba, iba-iba din. Ganda nun. Kaya kung magre-regalo kayo, wag pera. Tanungin nyo. Ang ayoko lang talaga kapag tinanong mo at hindi kahit alam. Ano? Oo. Anak ng puta naman. So, ito na nga. Okay. Hello po, Kuya James. Talaga ba ako yun nandyan? Alam nila na pupunta ako. Oo. Dalawa po ang nakakausap ko ngayon. Si F and si M. So, babaeng sumulat. Si F po ay same wavelength kami. Napapatawa niya ako. Nagtatawanan kami. Ang saya namin together. Kaya lang, breadwinner siya. Nang masama doon. Kaya napapaisip ako kung jojowain ko. Si letter M naman, nagpapilot. So, basically, mayaman, pero kilalang babaero. Sino kaya sa kanila? Kasi nalilito ako. Love, Queenie. Queenie, bobo ka ba? Bobo. Totoo bang yan? Nalilito siya, yes. Si F at si M. So, si pagpalagay natin na kasi kung namroblema siya, ibig sabihin, pangit si F. Kasi kung gwapo rin si F,
wala nang tanong-tanong yan. Oo, no? Ano ba naman problema sa pagiging breadwinner? At ang problema Komedyante pa. Ay, sa same wavelength pang napapatawa. sila. Oo, correct. Si M, piloto, tas babaero. So, ibig sabihin, may face card si M. Si M, si pilot. Correct. So, ibig sabihin, pangit si F. Naghahanap pa siya ng isa pang green flag na pwede ko, para makonvince akong si F. Ang payo ko, hindi kay Queenie. Kay F. Kasi pag ganyan, Gusto mong tulungan si F. gusto nating manalo si F. Kasi breadwinner, iba ang breadwinner. Tingin mo, bakit niya nasabing kaya lang breadwinner? Parang negative. Oo, may ganyan talagang impression kapag breadwinner. Dahil, bakit? Baka unahin niya yung pamilya niya. Totoo. Minsan napapag-awayan namin yan. Kasi bukod sa pagiging breadwinner, ang pareho kong parents parang may kapansanan. Tsaka yung kapatid ko may kapansanan din. So ako lang talaga yung may kakayahang talaga magtrabaho. So may pagkakataon talaga sa buhay ng isang breadwinner na mas priority. Na hindi mo mabibigay talaga yung luho or pwede maiisang tabi ang mga luho ninyong mag-asawa or mag-boyfriend, girlfriend para lang mapagbigyan yung mga magulang. Kaya may negative talaga siyang pero wag ka mag-alala. Kapag namatay na yung mga binubuhay natin, joke lang. Practically speaking. Practically speaking. Pag natapos na yung responsibilidad niya correct. doon sa kabila, madadala niya pa rin yung characteristics na yun eh. True. Once a breadwinner, always a breadwinner. Meron lang siyang tama. Hindi ko alam kung makaka-relate din yung mga breadwinner sa akin. Ako kasi hindi ko na nagustuhang magkaroon ng anak. Hindi mo nagustuhan? Hindi ko na, gusto ko magkaanak dati. Hindi mo pinlano? Hindi ko na lang siya, parang hindi na siya practical for me na magkaroon pa ng anak. Kasi? Dahil, parang mayroon kang fatigue sa pagiging breadwinner. Trauma. Hindi naman Hindi trauma. Parang napagod ka na. Parang gusto mo naman na, chill na lang ako. Ngayong unahin ko naman tong sarili ko. Kasi for the longest time, hindi ko man siya nauna. Na ultimo pati yung course ko, sinacrifice ko. Kasi gusto ko comm arts or mass comm. Sinacrifice ko yun para magkaroon ng magandang trabaho pagka-graduate. So, tapos ano kinuha mo instead? Comsci. Comsci. So, may comm pa rin. Hindi nga lang siya communication, computer siya. So yung naisakripisyo ko yun ng time na yun para lang magkaroon ako ng magandang trabaho pag graduate. Kasi yun yung putok na putok ng time na yun. Hanggang sa nahulog ka sa rabbit hole ng pagpo-provide. Hindi, sabi mo nga, breadwinner is always a breadwinner. So, yun, part na yun, may negative impact sa akin. Pero hindi naman lahat ako. May ibang klase may ibang tao na, syempre gusto pa rin naman nilang. Yep. Medyo lang sa akin. Gusto ko lang, marami pa akong gustong gawin sa buhay ko as a hindi parent, as a non-parent. So, mas magagawa ko yung mga gusto ko kung hindi ako parent. So, graduate ka na? Nung nag-asawa ka, graduate ka na sa pagiging breadwinner? Hindi pa. Hanggang ngayon, breadwinner. Aww. Kaya pala, you are working your ass off, ha? Bawal magpahinga. Batang ina. There is no rest for the wicked. Pati, ang naman sa akin, nahirapan lang ako. Gusto ko lang din, syempre, kahit hindi needs. Kaya ako nagtatrabaho ng mas matindi ngayon. Kasi gusto kong, hindi lang needs nung parents ko yung may bigay ko. Gusto ko pati yung luho din na makapag-travel. Travel, yes. Kasi pagka kukumpitin mo, kung magta-travel kayo, kasama yung misis ko, 5 na kayo kaagad. So, ang bigat nun para sa akin kung ako magbabayad. So, gusto ko kahit bago man sila mawala dito sa mundong to, maiparanas ko na, maipasyal ko naman. Yun lang yung, siyempre ako, kailangan ko rin unahin din, siyempre, kailangan balansin mo. So, nagpatayo muna akong bahay para wala ding masabi yung misis ko na
inuuna mo yan. Oo, So, oo. ganun yung balancing act ng Mm-mm. isang breadwinner na kailangan mo. Kaya kaya valid Si F, naman yung oo, si na Queenie. ni Queenie na sinasabi niya. Kasi baka pagdating ng araw, mag-asawa na tayo, pero inuuna mo pa rin. Hindi mo pa ako priority. Yun lang Oo. kaya si F ang gusto kong Tulungan. tulungan kasi kailangan meron kang sense of priority. Mm-mm. Kasi tama naman yun, pag kunya naging mag-asawa na kayo ni Queenie. Iba na. Iba na. Correct. Mm-mm. Dapat ang priority mo na is yung asawa mo. Yes. True. Kasi So, aware ka naman nun. Mm-mm. Aware ka. Dati, for sobrang idealistic ko pa as a breadwinner, mm-mm. kala ko kaya ko pagsamahin yung parents ko at saka yung misis ko sa iisang bubong. Wala pang isang taon, nagka-clash na. So, may time na magkasama sila. Nung nagpagawa ko ng bahay, di ko naman kaya magpagawa ng dalawang bahay. Isang bahay lang napagawa ko. So, ang ideal sa akin, para menos gastos, dito Isang na tayo bahay na, sa lahat. correct. Na. Kaso nagka-clash. Yung nakaugalian namin mag-asawa, hindi na, iba siya dun sa nakaugalian ng nanay-tatay ko. So, nape-perceive as something na katamaran. Kasi pagka kayong dalawa lang sa bahay, okay lang. Huwag natin hugasan ng plato. Correct. Bukas na yan. True. Kain na lang tayo ngayon. Siyempre ganun. Pag sa mata ng mga matatanda, hindi siya tama. Ay, isipin, tamad, ganyan, hindi ka malinis sa bahay. So, nagiging source of, argument. So, kailangan ko, ginawa ko, nag-arkila na lang ako ng malapit na bahay doon sa bahay ko. So, doon ko na lang sila nag-rent. Pinag-rent ko. So, kala ko tapos na ako. Hindi pa pala tapos. Correct. Kala ko may menos ko yung hulog sa bahay. So, kailangan ko pa ulit pala maghulog ng renta. So, yun yung part na sinasabi ko sa akin na meron pa rin akong sense of priority. So, tama naman siya. Tama naman yung misis ko na, okay, hindi talaga to mag-work. So, ano ang pinaka-posibleng at pinaka-magandang senaryo para sa atin? Lumipat sila ng ibang bahay, pero malapit pa rin. So, yun yung, sakripisyo lang sa part ko. Pero worth it naman siya na tahimik. Hindi mabibili ang peace of mind. Tama, correct. At saka iba yung privacy ng mag-asawa. Diba? Pwede ka maglakad ng nakalabas ang burat. Ano sa burat mo? Pag wala rin yung misis ko. May silhouette. Nakikita ka lang ng mga karpintero sa labas. Pag-apon. Oo. Si Sir, labas na naman yung burat. Sorry na. Bakit kasi ako hapon naglalabas ng burat? Siguro takot si Queenie kasi baka mamaya ang against sa kanya yung parents. Kasi binubuhay pa kami niyan eh. Tapos 'di ba? Binubuhay pa kami niyan tapos papasok ka sa buhay ng anak ko. Si F ang dapat mag-shield sa kanya. Kasi yun nga, siguro kaya din nasabi niyang breadwinner, baka nakikitaan niya ng gano'n. Correct. Lagi niyang binibring up sa conversation niya na, pwede bang wag mong ubusin correct. Fried rice. Kasi uuwi ko pa sa bahay. Diba? Wag naman gano'n, F. Oo, kailangan meron ka rin sarili mong buhay. Kung anak mo si Queenie, anong papaya mo sa kanya? Ay, F ka na lang. Piloto yan. Mabilis lang pala yung sagot. Pinama pa natin. Papadagdag minutes lang itong yung babaero na gumagaling naman yan. Tsaka mapiloto, ang dami lakong pera yan. Libre na kami sa sa aeroplano. Magtiis ka na lang. Oo, Glenn. Importante yung breadwinner, maghihirap ka dyan. Pinatagal pa natin. Kailangan mo i-assess kung si F ba ay breadwinner na responsable. Kasi hindi naman lahat ng breadwinner responsable. May ibang breadwinner na gusto na lang talagang makatakas. May ibang breadwinner na nalunod na sila sa pagiging breadwinner. At merong breadwinner na balanse. Kung ang breadwinner ni F ay balanse, okay yan. Kasi parang James Christian. Yes, pero yung breadwinner na walang sariling diskarte. O kaya yung, breadwinner ako, jajawain kita. So magtiis ka ha. Oo, wag ganun. Oo, correct.
pag pinagsasangkalan mo or hindi mo kayang i-shield yung karelasyon mo from your family, Wow. hindi siya worth it. Wow. Kailangan alam mo, ikaw ang linya between sa pamilya mo at sa girlfriend mo or pangasawa mo. Kasi, hindi mo naman kailangan lahat sabihin ng negative na nagagaling sa pamilya mo, punta sa misis mo. Kailangan ikaw na lang makakarinig nun. At the same time, ganun din. May sasabihin sa'yo yung misis mo or girlfriend mo na negative sa pamilya mo. Sa'yo na lang. Sa inyo na lang yun. Wag ka rin masasaktan kasi valid yun eh. Natakot ka ba na, ina, breadwinner ako, baka iwan ako nito isang araw? May ganun. May part na ganun. Kahit nung, naging issue na rin siya eh, lalong-lalo na, yung pagiging breadwinner ko is hindi siya pwedeng i-stop. Kasi nga, May kapansanan. May kapansanan. Through lifetime, no? So, ang tindi pagmamahal sa'yo ng partner mo, no? Yun ang pinagpapasalamat ko. Correct. Kaya, yung pagtitiis na lang na kailangan mong kumita pa ng mas doble para lang merong ibang bahay yung parents mo is okay na rin yun. Kasi reward na rin yun para sa amin dalawa. So, ano talaga, no, ang mabait, mabuting asawa ay walang kapantay ang halaga. Na? Tama. Amen? Amen. Ecclesiastes. Mapunta naman tayo kay M. Oo nga, si M. Si M. Kaya namang magbago yan. Pinatagal pa ng puta. Mahirapan lalo si Pinaganda mo pa yung ugali mo. Inangat na natin yung breadwinner na ganyan. Pero totoo, di ba? Totoo. Pag nalaman mong piloto. Oo, wala na. Walang isip-isip, correct. di ba? Pabuntis ka lang, tapos kay F ka. Hindi totoo, no? Di ba? Well, ganyan ang life. May mga kilala akong piloto na maayos, ano naman sila, hindi babae. Hindi sinasabi sa'yo. Or siguro ganun nga. Diba? Yung hindi nga piloto, babaero. Ano pa yung piloto? Pero talaga nakaka-tempt kasi talaga pag nasa ibang bansa. Sino nakaka-tempt? Tapos puro stewardess pa yung kasama mo. Ayan. Diba? Nasa ere kayo. Bakit? Saan doon? Ha? Saan doon? Sa banyo. Sa cockpit. Kaya nga tinawag na kake. Kaya may kak yun eh. Pero yung pagpunta nga sa ibang bansa, malamig. Kayo lang. Nasa hotel pa kayo. Tapos lagi kayo nakikita. Correct. May mga maliliit pang mga bote ng alak. Tapos may nakikita ko sa IG Reels na yung mga flight attendant, 'di ba magji-gym yan sila, tapos yung mga piloto nasa gym din. Talaga doon nagkakailaban yan sila. Sa gym? Nung mga hotel. Pinangarap mo ba yung stewardess? Hindi. Pinangarap mo magkaroon ng jowang piloto? Oo. Kasi 'di ba? Ako pinangarap ko maging piloto para lang magkaroon ng mga stewardess. Hayop, animal. Kasi tingnan mo, kung magbabago siya, kung hindi siya babae, yun lang naman ang ano niya, di ba? Correct. Yun lang ang red flag niya, babaero. Babaero siya. Pero kung hindi siya babaero, good catch siya. Oo, correct. So, Queenie, dalawa yung targetin mo? Oo. Wag, paasahin mo lang muna sa Correct. Kaya, hindi, ikaw ba, inayawan ka ba ng, may naging problema kayo ng parents ng wife mo? Kasi breadwinner ka? Lalabas ba to saan to lalabas? Sa Spotify. Spotify. Hindi, may nagka-problema. Breadwinner yan. Ay, oo. Yun, kung ano yung... Same. Kung ano yung mahirapan ka dyan. Totoo. Sinasabi rin naman sa akin nung wife ko. Pero ako, nung una, nasasaktan ako. Pero, paano yung sakit? Sana sa piloto ko na lang. Pero nung na-realize ko at lumawak na yung pag-uutak mo, nakita mo na valid naman. Lipstick lang ako, ang putla ko na eh. Kakaganon mo kasi. Ganun ka na ganun. Ako na nga rin. So, nung lumawak na yung utak ko, ano na-realize? Ang hirap mo kausap. Doon ka na sa piloto, Queenie, putang ina mo. Kung sulat-sulat ka pa, gusto mo lang magbalaki. Dahil sa'yo.
Na-distract na si Jay. Oo. Kaya, Gusto mo lang, Teka lang, gusto lang na ito ipagmalaki ni Queenie. Oo, na minaliligaw sa akin piloto, Oo, tsaka breadwinner, sa'yo na lahat. Ipek-pek Girl. mo. Taray ko, yung wrinkles ko pa. Oo. Diba, nung lumak na yung pag-uutak ko na-realize ko na, oo nga, may ganun. Yun ang challenge naman sa'yo. Tinake ko siya as a challenge. Na kailangan wag maging issue ang parents Alam mo, mo. matured mo naman, bata ka pa lang, nagre-regalo ka na ng Shih Tzu. Di ba? Hindi mo talaga Signs of maturity. Alam mo, mature ka na pag nagre-regalo ka na ng Shih Tzu. Yung mga sign sa'yo, napakababaw mo naman. Sa age kasi. Sa age mo noon, para maisip mo yun. Ay, kasi naman, yun ang gusto. Kung gusto naman niya, Kaya nga, hindi kasi lahat ng lalaki ng ganun. Nagregalo na. Shih Tzu, oo. Iilan lang naman ang Shih Tzu sa mundo. Hindi naman lahat ng babae. Number of female equals number of Shih Tzu. Hindi naman ganun ang ratio natin. Ewan ko sa'yo. Ang tanga mo. Bobo ka. Mag-top 5 na tayo. Oh, sige. Sige, sasagot ka lang. Malahi ng aso. Okay. Lights on o lights off? Lights off. Bakit? Kasi mas kakaiba. Kasi kung lights on, tas lagi araw-araw na ba kayo nagsisex, alam mo na itsura niya eh. Oo. Diba? Pagka lights off, pwede ka pa mag-imagine ng ibang itsura. Ayan. Joke lang! Joke lang. Oh, hindi totoo. Hindi, iba yung mas romantic. Di ba? Oo, taka ang dami mong... Or depende sa partner. Mas confident ka. Bakit di ka ay, sorry, tumalsik. Hindi, actually, mas confident kang gumawa ng iba't ibang posisyon. Mag-perform. Magkamali ka man, ikaw lang ang nakakaalam nun. Diba? Parang... Kahit ma-deform yung itsura mo, di ba? Yung mga, hindi mo naman magagawa yung mga gantong, yung gagay niya ka, yung mga ganyan, ang pangit ng itsura nun eh. Bakit may demo? Kasi di ba, tingnan mo, mas maganda yung demo ko kung lights off yun. Tayo. Sabi ko sa'yo eh. Kasi pagka lights on, talagang makukonsyos ka. Tapos may salamin pa sa ceiling. No? Saan yan? Saan Alam mo naman yan. Sa IKEA. Lights off. Team lights off. Pero Ikaw din lights off ka? Oo. Dim. Yung hinihinaan. Gumawad pa. yung hinihinaan. Oo, yung para kita mo volume. rin sa di ba, sa Correct. ceiling, kahit papaano. Iba kasi yung may silaw tapos nakikita mo lang yung Silhouette. mga anino ninyo na Yan. unti-unti nagniniiga. At ipinapasok. Serex na Serex. Yung Grab driver na pinabinati mo kanina na sumisemplang na siya. Okay. Nagsa-side B ka ba ng brief? Hindi. Isang suotan lang ang brief. Sa Saka isang linggo, boxers sa isang ako. linggo. Ha? Sa isang... Ang dugyot mo. Bakit panty ikaw nag-ano ka? Hindi, side A lang. Side A lang. Tapos isang suotan lang, di ba? Tapos pag may isa ka pang lakad, May panibagong baon, brief correct. yun. Wow, ang linis. Hindi, gusto ko lang malaman yung hygiene mo. Para iba lang. Basta pagka umuwi ka na ng bahay at nagbihis ka na ng pambahay, tapos kung biglang may nagkayayaan, bagong brief ulit yun. Bagong brief. Pero, ang ginagawa ko, pag kunyari, nag-brief ako ngayon, tapos bukas mag-gym ako sa umaga, sabit ko na muna yung brief na yun. Yun yung gagamitin ko sa gym. Recycle. Diba? Kasi papawisan ka sa gym. Correct. Sayang din sa laundry. Tama. Practical, pero may linis. Galing. Naglalaba ba asawa mo? Siya naglalaba ng brief mo? Nasira yung washing machine namin. So lahat Kusot-kusot na lang. Okay. Bukod sa Cool Pal, saan sitwasyon pa mas masarap magmura? Sa EDSA.
Tama. Diba? At pag nanonood ng Senate Tama! hearing. Correct. Utang ina ninyo. Pera namin yan. Tawag nyo basura. Tangina. Diba? Pero nakakaumay na, no? Parang, saan ba talaga papunta to? May mapapala ba tayong mga Pilipino dito? Tingin ko, ako nag-enjoy ako. Na-entertain ka. Sana tuloy-tuloy lang nila. At least yung tax ko, parang feeling ko, subscription ko na lang yun. Correct. Sa Senateflix. Kahit yun man lang, may mapahiya na ilan, no? Oo, subscription ko na yun sa inyo. Oo nga, correct. Tanggapin nyo na yun, parang bayad ko na yun Tama, sa inyo. Mag-away-away correct. ko yung mga hindot kayo. Tangina. Diba? Subscription ko, 100K. Kung legal mag-asawa ng dalawa, papayag ka ba? Mag-go ka ba? Hindi. Ang magkasama sa isang bahay. Hindi. Pag magkaiba? Pwede. Pwede. Kasi, ang mahirap lang naman sa basta, sana hindi ko na sinagot. Subukan ko tong lusutan. Go. Hindi, pero kailangan kasi, pag nandun ka, full ang attention mo sa kung sino kasama mo. Plus breadwinner ka, baka hirap na nga. Tapos, di ba? Magdadagdag ka pa ng isa. Isa ang titi mo. Huwag na. Ano kasi bugoy na ko. Ang hirap lang rin kasi, hindi rin ako ganun eh. So, ayoko pala. Nagbago na? Nagbago na. Pwede naman magbago, di ba? Correct, oo. Okay. Ikaw? Ako? Kung mag-aasawa, isa lang. Isa lang. Pag sa yung dalawa at papatago. Hindi illegal. Joke lang. Isa lang eh. Okay, sino mas bet mo? Ikaw ang naghahabol sa babae o ikaw ang hinahabol? Dahil sanay ako yung nangahabol. Sige, yun na lang. Walang kwenta ng isang. Pero niya talaga, nature niya yun na kayo ang magpo-pursue, mag-chase. Mas ako ayoko nung maging tuod. Hindi nakakalala. Nag-iintay lang. Kailangan ikaw yung mag-e-effort, ikaw yung Very good. May times lang din na nakakapagod siya. Pero nandun yung thrill na kailangan mag-abol. Pero yun nga yung magic ng pagiging buhay. Correct. Pwede kang umayaw at mamili at magkaroon ng iba pang ipopursue kung ayaw naman sa'yo nitong pinupursue mo. True. Happy ka? Happy ako. Kahit nawalan ako ng work last year. Mag-isang taon na akong hindi IT. Wala ka bang work? Wala na. Isang taon pa lang? Oo. Nung nag-guest ka sa Cool Pals, may trabaho pa ako. Okay. So side hustle mo, yung Cool Pals. Ngayon full-time comedian ka na. Oo. Wala na akong choice eh. Na-lay off ako eh. Pero mayaman ka na, wag ako. Wala nga. Ang kita ko lang sa Cool Pals. Sabihin niya talaga. Siguro malaki na yung minsan kumikita kami isang buwan 2K. 2K lang. So dun lang ako sa 2K. Hindi dollars. Pesos. Kasi nanggagaling lang sa donation ng Patreons namin. So kailangan mo na naming sweldohan mga correct, ilang 18 kayo? na yung pinapasweldo namin. Na production. So nanggagaling yun dun sa Patreon. Galing mo humasel Kailangan eh. Oo, true. Kasi pagka nagawa lang namin tong Cool Pals noon kasi parang dead end na yung career namin. Yung parang na-realize ko na wala nang may pupuntahan pa ba tong pag-stand-up comedy namin? Kasi parang may nanonood sa amin pero hindi naman kami yung pinunta. Laging si Alex Calleja yung pinunta noon, nung time na yun, before pandemic. So, naisip namin, kasi wala tayong personality. Ang hirap kasing magkaroon ng personality kung 10 minutes ka lang tatayo sa stage. Correct. Tapos sasabihin mo lang yung material mo. Hindi ka nila nakikilala as a person. Hindi nila alam na breadwinner ka. Hindi nila alam na kupal ka. Ganyan. So, naisip namin na gumawa ng podcast. Mas longer kasing time sa Spotify. Tsaka kakapitan nila yung personality mo. Yep. So, doon na... Pero congrats Thank sobrang you. successful. Hindi namin in-expect din na mangyayari itong ganito. Nag-e-enjoy lang Passion lang
Kasi pagka, yung nung nawala na kami ng pake, mas naging enjoy. True. Dahil dyan may regalo ako. Ano ito? I-unbox mo. Wow. Pineapple juice and snow bear. Wow. Kanino ko gagamitin to? Kanino mo gagamitin yan? Wow, thank you very much. Kailangan ba Gamitin dalawa? natin. Ha? O sige, tig-isa tayo. Tapos maghiwalay tayo ng booking. Thank you very much. Welcome. Ay, salamat. Baba ko na yung tamod ko. Pero pang wipes very hygienic. True yan. Salamat. Diba? Pang kotse mo yan. Pang sasakyan. Pang lagay sa sasakyan. Naranasan mo na sa kotse? Oo naman. Sarap kaya. Mm-hmm. Walang follow-up. Hindi. Saan? Sa backseat o sa ano? Depende sa sa haba ng legs ng kasama. Anong kotse ito? Ha? Ba't ako yung topic? SUV, ganun? Naging Vios muna, tapos Fortuner. Grab driver ba ito? Gago. Dati sinubukan ko, kotse ko, Ford Fiesta. Hatchback yung maliit lang diba, yun. diba? Sa likod. Hindi sa likod. Sa driver? Sa harap, sa driver seat. May nabasa kasi Di pasa-pasa ka? Ha? Wala. Bumusina. Nagkamusina, upuan yung busina. Tapos may lumapit na guard. Tapos pinangharap ko yung puwet ko sa salamin. Kasi inaano niya ako pina-flashlightan eh. Sabi niya, puwet lang pala. Sa roof deck ng Trinoma. Try niyo yun. Walang masyadong bantay. After nyong magsine, doon kayo sa pumesto kayo doon sa may... At least hindi naharang mo, di ba? At least hindi harap. Oo, diba? puwet lang. Ay, puwet lang pala. Bobo ka. Thank you. Thank you, Tanya. Sana promise. School files. Ano ba gusto nyo, see-through? Napainom ng pineapple juice eh. Hindi, promise. Sige, yes. Ikaw bahala. Medyo malamig yan. Oo nga, yun yung problema ko. Medyo gusto nyo malamig mag-bold yan. ako, tapos malamig. Hindi naman bold. Wala naman kung sinabing bold ka. Sinabi lang, be who you are. Okay. Be yourself. Yes. Okay na yan ganyan. Okay, sige. Yan, thank you. Promote. Thank you. Ano ka namin invite? Wala. Wag na lang ako sundan. Putang ina. Nood lang kayo lagi ng Senate hearing. Ayun. Yun na lang ipopromote ko. At pakyo kayo mga kurakot. Yun. At Cool Pals, kung gusto nyo kaming panoorin, manood kayo. Sofer. Kung ayaw nyo kaming panoorin, scroll up na lang kayo. Kasi mga putang ina nyo. Thank you. Thank you, Tanya. Thank you so much. Palakpakan may kasama sigawan naman Yes! dyan. Yes! At sobrang salamat kasi tinapos mo na naman ang episode na to ng Tita Max. Ito po si Tanya Chinita at ito ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. Thank you. Thank you. Marami ba ako nalantad? Oo, ang saya kaya. Pakat na lang yung buong 1 hour. Ina yung puwet. Tawa ako sa puwet ng putang ina.